Alright, so good morning. Medyo makulimlim, maulap, kaya medyo makulimlim. So, hindi ko alam kung uulan, wag naman sana. Well, ayan, umiinit na. Pero kanina, puro fog eh. So, pupunta nga tayo ng Bulacan. Ayan, kumukulimlim na naman. Well, okay lang kasi malamig. Para hindi naman masyadong mainit. Huwag lang uulan talaga. Diba? Ganda ng daan dito. Nasa Tarlac na nga pala tayo. Actually lagpas na to sa ano eh, Kamiling. Hindi ko lang alam kung ano, Santa Ignacia na ata. Tama ba? Or Concepcion na ata. Ayan, papagas lang tayo dito sa may Tarlac City. Meron pa naman siyang 3 bars. Pero baka kasi sa alanganin tayo abutan ng sila. Baka sa alanganin lugar kasi tayo maabutan ng or maubusan ng gas. So yun, papagas na tayo. Time check is ano oras ba? 7:45. Oh, okay. Maaga. Kano yung premium is hindi ko mabasa. Malabo ng mata ko. Ano yun? 59? Oo, 59 point something. 48 ata yun eh. Ayun, 59.48 nga. Yan, full tank sir, premium. Full tank po? Kakain lang tayo. Ito ko'y nagugutom na. Yeah. Pares sa Pampanga. Makulimlim pa rin. Pero hindi umuulan, which is good. Order muna tayo. Pares nga ba isa? Pares. May itlog? Wala. Okay. Alright, 60 pesos. Pwede na. Kita sa kabila. Sa Raven. Yan. Diba? Para kita natin yung view. So, wala. Talaga. May fog. Kasi kita na dapat yung bundok dyan eh.